bilangan ng acai berry, blueberry, cranberry,
hands up. Pumunta siya dito dahil po magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito ka tabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng ito pong Miracle Seed Media Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksin na sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRDTH sa bawal, dahil magkasasaka, dahil man na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po ito pag ang pangarang kang physician surgeon. Dumatik para injeksyonan siya kay pitong aldaw, kalukang pitong aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong digdi sa paa. Tapos balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasok creatinine niya. Ang otro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sa creatinine niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko luman so result. Langgawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalokoton ngayon ang lawas ko, ang nangyayang ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano na, pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang gawin sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Di yo, inot, andara ko sa nangani, 1K. Dahil akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paungkos ito, nagbalik ako. Nawan naman ako rin sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga ni, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Naanit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala dara ko naman sa park, sa Daraga.
tab libre. Ang result ng blood cave, 105 na lang, so tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal na normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Mega Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahilan. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami ring nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suaki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, duman na Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Lorero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag-359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito kay Papa ko. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February lang po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023.
Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos pang mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo. Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan Eto po yung promo po natin. So, di ba? Si Mega One kasi, hindi lang yan napakagaling. Talagang amazing po yan, powerful. Dahil bukod po sa pinag-combine yung tatlong capsules, meron po siyang 7 added herbs. So, alamin natin kung ano ba yung mga 7 added herbs, yung mga powerful herbs na ininagdag din po sa Mega One para po mabigyan po tayo ng mas pinalakas at mas pinagaling na produkto or kapsula. So, si Mega One, siya po ay may broccoli, may milk thistle, astragalus, holy basil, bitter melon, turmeric po at moringa. So, yan po si naitutulong ng ating, tawag dito, ng ating Mega One, di ba? So, napakalaking tulong po ang maibibigay po niyan sa inyo. Kalusugan. So, later on, ipapatuloy natin ang ating talakayan and of course, yung patungkol po sa malunggay natin, i-announce po natin mamaya. And sa mga gusto mag-resell ng mga products po natin, abangan po natin yan. So, again po, my name is Miss Maika, so huwag po kayong aalis. So, abangan po natin ang second part. Ako po ulit na makakasama ninyo at ipagpapatuloy po natin ang ating talakayan. So, again po, good afternoon, amazing people. Ingat po sa mga papauwi, lalo na at maulan. So, huwag po kayong aalis. Diyan lamang po kayo. God bless, amazing people, and we love you all. Ako po pala si Violeta Bunga, ang taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Vitito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na galing sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahubutan, bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya, sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice, sawa naman ang Diyos, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-iinom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016? 2016? 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik na naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kati ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Vitito. Try niyo po itong product ni Doc Vitito. Salamat! Ako po pala si Violeta Bunga, ang taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Vitito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na galing sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahubutan, bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya, sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice, sawa naman ang Diyos, nawala naman yung waiter ko.
Tapos yung mga anak ko nagiinom ng juice. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2024, kasama niyo po ang kanyang butihing may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan, Sir? Kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong starting noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, bigla lang yung pag-ihito ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Consult ako kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw ako sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko noon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat punta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa mga Programa sa radyo. niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ako ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga siya. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung Oo. sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkakag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing Four, nawala. Wala. 2 days ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa man 24 Wala pa hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo yung nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na mo. Maganda na. Wala yung parang mabagal ba. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobra na pawis mo. Nalilitos yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam ko. Parang it's a miracle. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tao dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan, Iyo po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila,
yun din pares din sa akin na ano, wala na, okay na sila. Kaya, kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila. Kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na, okay na. So, congratulations sir, talagang anong nangyari sa inyo, himala. Opo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations sir. So sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may-recommenda ninyo sa kanila? Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit. Okay sir, congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isang nagpapatunay si Sir Raul na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nang uminom po ng ating mga amazing products natin, ito lalo ang Amazing 4, and one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung nakatulog rin po kagad siya ng mahimbing at ngayon po, 1 month pa lang, ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksi ng lumakad. At yun nga po, sabi niya, parehas kami pinagpapawisan. Kasi pag pinagpapawisan po tayo, ibig sabihin, healthy po tayo kasi nalilitoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat nating bayan, meron din po kayong mga health concern. Huwag po kayong mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121 kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang amin pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat, magandang araw at mabuhay po ang sambayan ng Pilipino. Okay sir, congratulations. Bigyan mo si sir ng... Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 kasama niyo po ang kanyang buti may bahay. Tatanungin po si Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, paki-kwento po mga kababayan. Dito po sa atin si Mr. Sigismundo ng Laragalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pupunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon,
ako bumalik kasi parang naano siya sa kapag ano ng tubig. Oh, igib ng igib igib ngayon. na, oo. Pero nung binili po ninyo nung na good for 15 days, totally Totally. na talagang Opo. hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nangihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita yung urinary. Sabi, Urinalysis. oo, sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Mm. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya pumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak Opo. para uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side Sabi effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Migawan, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak na merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noong po Magbabalik po ang programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. So, ayun po, pagpapatuloy po natin ang ating talakayan. Dito lamang po yan sa ating programa. So, saan na ba tayo? So, dito na po tayo sa ating mga healthy drinks. So, meron po tayong mga kape na napakagaling din pong pangtulong para po sa mga kapsula na meron po tayo. So, eto po, we have Mega E Coffee. Ito, 5 klase ng mga berries, pangtulong po sa panglinis, pang-detox ng ating katawan. Si Multi-5 naman, 5 klase naman po yan ng mushrooms, pampalakas naman po yan ng katawan po natin or ng resistensya po, di ba? So, ayan ay mga kabote galing pang ibang bansa. And ayan po ay nakakatulong po para sa regular na bowel movement. So, si Multi-5 Coffee. Sa Mega Choco naman po na may acai berry, cranberry, goji berry at moringa. Ito naman po ay pwedeng pamalit sa nakasanayan po natin mga chocolate drink. So, pwede po ito sa mga bata which is nakakapagpatlino. So, kung meron tayo sa Magnum na combination ng mga capsules, sa kape po, meron naman po tayong tinatawag na Amazing Coffee Mix. So, pinaghalo naman po siyang mga berries, mushrooms, at meron po siyang moringa.
So, ang kinagandahan po dito ay hindi lamang po ito kumbaga para sa isang karamdaman. So, eto po ay pwede sa anumang health concern na meron po kayo, di ba? Wala pong pinipiling karamdaman. So, lahat po yan ay tutulungan po kayo na mapagaling kayo sa inyong mga karamdaman. So, again, amazing coffee mix, pinaghalong berries, mushrooms, at meron po yung moringa. Napakagaling po yan na kape. Mga pagtulong po yan sa mga kapsula na meron po tayo. And we have also juice with collagen po and glutathione. Pwede naman po to sa may mga ubo, sipon, may mga tarangkaso, sa may mga UTI, and sa may mga liver problems or mga kidney problems, diba? So, ayan po ang mga pinagmamalaki nating mga kapsula, mga juice, or mga coffees. So, again, ang promo po natin sa ngayon is Mega 1. So, again, papalala ko po sa inyo, bukas po, pwede po kayong pumunta ng mas maaga. Yan po ay according sa ating CEO para makapag-avail po kayo ng mga promo. And of course, sa mga datihan nating client, di ba? So, mabibigyan po kayo ng additional products. So, yan po ay sabi ng ating CEO. Kaya pakiagahan po kung pupunta kayo sa opisina natin dahil bukas po kami as early as 9 a.m. So, 7 a.m. bukas na po ang DJB Food House or DJB Eatery. And ano pa ba? So, eto na po, pakinggan kong mabuti yung i-discuss ko dahil meron po tayong kailangan maintindihan, diba? So, eto po ay ang contest ng ating CEO patungkol po sa Beautification Clean and Green for a Sustainable Livelihood and Healthy Lifestyle. Again, ito pong project areas po nito ay open sa 18 municipalities and 720 barangays of Albay, which is po na implement na noong February 29, 2024 up to December 2024. So, ito po ay project proponent na nag-iisang CEO and founder po ng Miracle Health Corporation. Walang iba po kundi si Doc Joey or Doc Ching B. Tito. So, mas kilala si Doc Joey B. Tito. So, ang project implementer po nito ay ang Miracle Health Corporation in partnership with Dorotea Resort and Spa, Bakakay, and PBND sa GB Legazpi City. So, ang project beneficiaries po nito, members of rural-based organizations and other interested and qualified rural and urban residents with a minimum of 20 members per barangay. So, sabi ko kanina, di ba? Nasimula na po ito noong February 29 to December 2024, di ba? So, out of 720 barangays, 130 plus yung kasali. So, hindi po biro yung papremyo, di ba? Kaya, mas ini-encourage po natin or talagang nire-required po natin na mag-send po kayo ng evidence or proof ng inyong paggawa or pagtatanim po ng malunggay natin, di ba? Sa inyong ginawang communal garden. So, dito tayo mag-start sa kung ano ba yung gagawin ng mga barangay. So, unang-una, di ba? Kayo po ay nag-fill out ng registration form. Yung registration form na yun po, libre po yun. So, yun po yung magsisilbing entry po ng inyong barangay, di ba? So, yun na po yung entry ninyo. So, sa isang barangay, isa lamang pong entry ang pwedeng sumali, di ba? So, every barangay should have at least one isa lang yung kasali, di ba? Na communal garden. So, yung iba po, di ba, may mga kasaling barangay sa Hapag and sa G4AB, pero hindi po yun pwedeng gamitin dito sa pa-contest ng ating CEO kasi gusto nga po natin magkaroon ng own identity, yung MHC, di ba? MHC Beautification Clean and Green. So, ayun po ang sana mas maintindihan po natin ng maigi, di ba? So, yun ang kailangan po natin gawin. Mag-create po kayo ng communal garden. So, una pala, di ba, nag-fill out kayo ng registration form, minimum of 20 participants, di ba? After po nun, di ba, doon na kayo mag-start, mag-dinis, then, nag-create kayo ng communal garden, then, nagtanim kayo ng malunggay, and of course, other vegetables and other ornamental plants. So, ayun po, ang nire-required po natin na malunggay is at least 200
trunk or 200, 300 trunks of malunggay, di ba? So, hindi naman yan, kumbaga, hindi naman yan mahirap kasi syempre pwede po kayo ipagsama-sama po ninyo yung mga lunggay para maitanim po at mabuo po yung 300 trunks. So, pwede din po 200, di ba? So, yan na po ang minimum po natin. And, other
po, nag-suffer po ako with traumatic depression. Sinapal ko po ang ako, kinulugan pisikal, kinutya, tinaraman Yan, di ba? So, pero ng mga malalamig at maraming ganito. And kaya po ako na-depress. Ngayon po, share ko lang po yung isa inyo, story lang, pag-ihagi ko sa buhay. Buhay po ako sa synthetic. Ako po, biro ang depress. Ngunit po ang saro na bulong na tigre reseta sa kuya, pampakatipon, ulan sa para na katulog ako kimarami. Pero po para sa kuya, ini naging epekto sa po. Alam po ng doktor nata, ang ano po sa kuya ng doktor, 1 tap every before bedtime. So, minsan po, nakakatulog ako ng mga alas 8 na tibang day. Kaya lang, pag alas 11, nagigimata na naman ako. Dahil na naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, magbubuhat-buhat ako. Tada ko lang kung mauubos kayo. Ano ako ini, antidepressant magulo. Hanggang sa ini-inserter. Ini pong mga ini, para po sa kuya, dahil po ako naging marathon. Aram po nito ang saro po kayo, kantidad 80 pesos. Ini pang pagkatulog, sang gato, ining saro, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong niyo. Kaya lang po, dahil po nararakan. Na pag nadidepress po, pag kita magulog sa payo, nagdaro ako tiko ba rin, na pagsigi kong kain isip, tulog na halos nag-aarap masama ko kaya para paday ko po ara magiging ko. Then mga di pa ako sa Diyos sa kang Junwa. So katrabaho ko sa LGU Kamali, nagkarama ko. Sabi ko bro, dahil ko naharap po sa na kumakokibol. Kasi po ining sa room box na yun, actually, 8,000 lang sa room 100 pieces kayo. Maliban pa po dyan, kay kwanto pa po yun. Sabi ko ka sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon ako makwarta, pangbakal kinamagulo. Sabi ka po ni Junel sa kuya, bro, ini istingon ko. Tinawanan niya po ako, ini produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pigiinom ko. Kaya pirmi na po ako kaya niigwadig di sa banko. Sabi po sa kuya ka ni Junel na katrabaho ko, testingon mo nga yung ito. Inot na ginibo ko po kani 2 times a day ko. Sarong mega 8 at mega 1 sa aga, sa hugtong, sa banggi. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito